104.7 IFM. Report! Nakitaan ang pagtaas sa bilang ng paglabag sa unattended illegal parking sa Dagupan City. Sa tala ng Posto Dagupan, nakakapagtala ito ng nasa 50 na bilang ng mga naitatalang violators sa kada araw. Kadalasang lumalabag ay natatagpuan umano sa kahaba ng Arellano Street sa lungsod kung saan dumadami ang napapansing pumaparada sa sidewalks. Giit ng tanggapan, hindi na bago ang illegal parking sa kanila dahil bago pa makakuha ng lisensya ay naibahagi na ang mga kaalamang ito. Dagdag pa nila, bagamat paulit-ulit ang pagsita at pagtiket, ay paulit-ulit din ang paglabag ng mga ito. Samantalang mas pinaigting na pag-alalay ang isinasagawa ng ahensya dahil sa mga isinasagawang konstruksyon ng kakalsadahan at lalo ngayong holiday season na inaasahan ng dagsa ng mga tao at mga sasakyan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.